And good morning. Good morning mga tropa. Kagigising lang natin. Ang sabog-sabog po yung buhok natin. At isilipin lang natin yung mga nakakis natin. Good morning, good morning. Ayan, so dito sa kwarto. Ayan, buksan natin yung bintana. Ayan, masisilap na natin yung mga nakakis natin dito. Nakakulong pa yung mga ko natin, nandun pa sa may kulungan sa loob ng range yung mga gold natin. Yung mga Boston gold natin, mga tropa. Ayan. Yung pag-alagala ng mga inahin natin, At time check tayo 8 o'clock ng umaga. Hindi pa tayo nakapagpatuka. Pagigising ko lang kasi mga tropa na. Ay, good morning Shake. Good morning kay Shake. At dito tayo sa may sala namin mga tropa, yan, sa sala ng bahay. Dahil dito side by side may pinagsisilipan tayo ng mga lokes natin. Ayan, so ito, buksan natin itong bintana. And good morning sa inyong lahat mga nokis. Ayan mga tropa. So side by side may pinagsisilipan ako ng mga nokis ko. Ayan. So dito sa sala, tapos sa kwarto. Ayan. Alright, so yun. At mag-update tayo mamaya mga tropa, kasi magbibigay tayo ng patuka ngayon. Yan, susabog-sabog pa yung buhok ko, kagigising ko lang. Yan. So update tayo mamaya mga tropa. Alright mga tropa, so ayun, nagbabalik tayo. So kakarating ko lang kasi galing nagpastol ng baka. So ito yung magiging vlog natin ngayon mga tropa, no? Yan. Meron tayo ditong mga patukaan. Yan yung mga patukaan natin. So nilinis ko na yan kagabi. So tuwing gabi kasi mga tropa, ganyan yung ginagawa ko. Naglilinis ako ng mga tubigan, patukaan, para sa ganun malinis lagi yung mga ginagamit ng mga nokes natin. Tapos para makaiwas sila sa sakit mga tropa na. Yan. So ito, meron tayo dito yung mga patukan na ginagamit ko. Ito yung para maliwanag. Ito yung 2 plus. Ano. Tapos ito rin naman yung 1 to 4 developer. Kasi yung mga tropa, gagawin kasi natin dyan, kaya mayroon tayo nyan, may mix feeding tayo dahil mag-change feeding na tayo sa mga 3 months old natin. Ayan, so change feeding na sila kasi next month mag-performance na sila. So kailangan na natin silang sanayin sa bagong patuka nila, pero hindi naman totally na palit agad. So unti-unti sasanayin na natin sila. Yan. So bali yung 3 months natin din is nasa 1, 2, 3, 4, 5, 6, so 6. So ito yung ating sukatan mga tropa. Ito. So sa isang nokis na 3 months old natin is isang ganito, diba? So 6 kasi yun mga tropa, kaya kukuha tayo ng 3 dito. Yan, 3. Ayan mga tropa na. Tapos 3 din dito. Yan, 3 din dyan. Yun. So ganyan lang mga tropa. So hindi pa pala nakasarado to. Yan. So sarado muna natin para mag-lock. Ayun, nag-lock na. Ngayon, hahaluin lang natin ganyan mga tropa. Ayan. So yan yung mga ibibigay natin sa 3 months old natin. Tapos sa mga 2 months natin mga tropa, ganun pa rin yung developer. Ayan. So saka na tayo mag-change feeding sa mga 2 months old natin pag nasa 3 months na sila, para sa ganun masanay na rin sila. So
sarado lang natin to. Yan. So ganun yung ginagawa kong mixed feeding mga tropa, no. So ilan yung nandun? 1, 2, 3, 4. Bali separate ko na sila. 2, 3, 4. Ayan, yan mga tropa. Yun. At ibigay muna natin to mga tropa sa mga nukis natin, para sa ganun makita natin, mapasyalan natin yung mga 3 months natin. So kahapon kasi nag-vlog tayo, pinakita ko sa inyo yung mga linyado ko dito sa manukan ko, pero hindi ko masyadong naipakita sa inyo yung mga 3 months ko mga tropa, no. So kailangan para makita nyo naman yung mga 3 months old ko. Ay, may nakapasok na ako, no. Unahin, may nakapasok na pulis tayo. So nandun yung mga 3 months natin mga tropa. Tapos ito yung mga 2 months old natin, ayun sila. Tapos yung isa, yung kapatid ng mga to, siniparate ko siya dito kasi sobrang laki na mga tropa. Ayun, oh. Kala mo 3 months na pero sobrang laki na, oh. Ganda, oh. Sobrang laki. Angkad na, oh. Ganda. Kaya pinaghiwa-hiwalay ko na sila mga tropa, para sa ganun may hiwalay natin yung malaki sa kamaliit, para sa ganun yung mga maliliit mas makakalaki sila. Kasi pag ganun na hindi natin hihiwalay yung malaki, siya kasi yung dominante sa kulungan nila, siya yung mas marami yung kinakain, tapos yung iba hindi na makakain, kaya yung iba nababansot. Yun. So ito yung moonwalker ni Bayaw, oh. Gutom na sila mga tropa. Ayan. Uy. Bubuksan natin to tuwing umaga kasi mga tropa. Tuwing umaga binubuksan ko itong kanilang kulungan, para sa kanila makagala-gala sila. Yan. Tapos pag hapon, doon ako nagbibigay ng patuka sa loob para pumasok sila. May kulong natin sila mga tropa. So ganun. Ayan, oh. Paunti-unti pinapakilala na natin yung kanilang bagong patuka na 2 plus. At pagkatapos ng 2 plus mga tropa, gagamitin na natin yung 3 plus. Ayan, bagong nasa 6 months pataas o 7 months pataas mga tropa. Ito yung mga 3 months natin, no. Namumula na yung mga mukha nila, oh. Pulang-pula na yung mukha nila mga tropa. So ganoon. So yun yung mga 3 months natin. At mag-change feeding kasi. Kaya ganun yung ginagawa ko bago ako mag-change feeding. Uy, nakalusot yung ulo. Bago tayo mag-change feeding ng patuka, kailangan ipakilala mo muna sa kanila yung magiging bagong patuka nila. Parang katulad nun, i-mix feeding na natin para sa kanun yung parang matikman na nila, malasahan na nila, sabi gaganon. Pag sakto na talagang change feeding na talaga, hindi na sila maninibago. So ganun kasi yung ginagawa ko, para hindi mabigla yung katawan ng mga nukis natin mga tropa, no? Yan. So may ganun kasi mga tropa, kasi yung manok natuturuan din kasi. Ayan. Natuturuan din yung mga nukis mga tropa. So yun. Oh. Susunod naman natin itong mga nasa cording area natin, pero bago yun pakainin na muna natin yung mga inahin natin, kasi pag ganun na hindi natin inuna yung mga inahin, pupunta sila dito, mang-aagaw sila ng pagkain ng mga naka-cord natin, kaya unahin natin sila. So may sobra tayo dito, ito yan.
Yan yung ibibigay natin sa mga inahin natin. So tara, magpakain muna tayo ng inahin. So pasensya na mga tropa, kasi medyo nakagat ko kasi yung dito sa dila ko, kaya sakit. Kailangan na nating gamutin muna, ang sakit kasi. Nakagat ko nung kagabi nung kumakain ako. Ay, bakit ba naman pati yung dila kainin na. And so yun, pakain muna tayo ng mga inahin natin. Mga inahin natin na pullets. Pero kasama na rin dyan yung mga manok ni tatay. Ayun yung isang bulik. Ayun o, manok ni tatay yan. Ah, nakawala din pala itong makre natin. Oh, nandito pala sa labas. Oh. Ayan yung makre natin. So, sila yung mga pag-ala-gala natin na mga nukis. Yung mga tropa, so kulang pa yan. Tapos sisilipin natin yung isang nukis natin dito. So yung isa sa Boston Gold natin mga tropa, kaso late maturing siya, kaya sinamahan ko siya ng mga pullets. Ayun o, late maturing siya. Pero hayaan na lang natin siya dyan. Darating din siguro yung araw na magmamatured siya mga tropa na. So 7 months na to, pero late maturing talaga. May ganyan talaga na nukis, hindi talaga maiwasan na. Kaya antay-antay lang talaga. Makakapag-antay naman. Pero yung kapatid nila, yung gold na isa, yun, early maturing naman yun. Pero meron ganun talaga. May sa mga magkakapatid, may late maturing, saka may early maturing. Katulad ng mga to, itong mga 3 months natin, itong tatlong to, early maturing sila. Kaya hindi mo talaga ma-predict yung mga manok kung anong buwan sila magmamature. Kaya sa pag-aalaga ng manok, talagang pasensya. Ayan, kailangan mahaba yung pasensya mo, mahaba yung anong tawag dito, yung kasipagan mo, kasi pag yan maiksi, walang mangyayari. At ito na, nag-aabang na pala yung mga nukis natin dito, yung mga 4 natin na Boston Hatch. Ano. So ito pala yung sinasabi ko sa inyo mga tropa, na perfect blend na natin. Yan, perfect blend na tong mga to. Wala na tayong babaguhin dyan, wala na tayong idadagdag. O, ganyan na sila mga tropa. Yan na sila. Lalo na yon, yung kapatid nila, grabe, ang ganda. O, siya lang yung nag-iisang ganyan mga tropa na. Okay, so yun lang yung vlog natin. Dahil pinakita ko lang yung mix feeding natin mga tropa. At pinakita ko lang din kung paano tayo mag change feeding. So gagawin natin yan sa loob ng 1 linggo. So 1 linggo natin na hahaluan yung pagpatuka ng mga 3 months natin. Tapos pagkatapos ng 1 linggo, ayun, sakto mag-uugos na, kasi sakto pag sapit ng ugos, yun, change feeding na talaga yung ipapalit na natin yung talagang ipupuro natin na patukaan nila yung sa mga 3 months natin. And so yun lang yung vlog natin mga tropa, no? At maraming salamat sa inyo. At 3,800 subscribers na po tayo mga tropa. Maraming salamat po guys. So yun, see you po sa next na vlog natin mga tropa.